Tingnan nyo ha. Isa na kita. Nakikiusap lang ako bilang instrumento ng Diyos. Bago ako pumasok dito, bago nila ako sinervis, pagbukas ko ng pintuan, naramdaman na kita ng sense ko. Ibig sabihin, nagparamdam na ang magnetiko. Ibig sabihin si magnetiko, parang magnet yan. Pag pumasok ako sa loob ng bahay, nadidetect ko lahat kung mayroon ba spirit sa loob ng bahay. Kaso malinaw, nakita kita, babae ka. Alam kong ikaw nagbibigay ng sakit sa kanya. Kung gusto mo, hindi kita sasaktan, tanggalin mo yung mga sakit na nilagay mo sa loob ng katawan niya. Hindi rin kita palalayasin dito. Pero pakiusap ko lang, huwag mo silang gagambalain. Naintindihan mo na? Ayaw mo pa rin. Sige, ikaw mapilit ha. Sinabihan na kita. Tatanggalin mo hindi. Ayaw mo talaga. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Ano? Kakalasin mo hindi? Sige. Tanggalin mo lahat. Tapon mo. Gusto mo pa sasaktan kita sa loob ng katawan niya eh. Sige. Ubos, lahat. Tapon. Galit. Huwag ka magalit dyan sa katawan ng batang yan. Kawawa yan dahil hindi naman yan masasaktan ng physical niya katawan. Tanggalin mo lang. Hindi na nga ako nagagalit sa'yo dahil alam kong patay ka eh. Ang akin lang, malalagnatin talaga sila sa loob ng katawan mo kasi meron silang sariling espiritu. Huwag mong galawin ang kamay niya. Kalasin mo. Lahat. Ubusin mo. Tapon. Huwag kang magalit sa akin. Instrumento rin ako ng Diyos. Bilang instrumento, kapayapaan ang aking dala. Ikaw kaluluwa, wala kang karapatan magalit sa amin. Nilalagay lang namin sa tama. Hindi rin namin karapatan nasaktan ka. Tanggalin mo. Ubusin mo lahat. Huwag mong pakalaman ang kamay niya. Hihigpit yung palito sa loob ng daliri mo. Tanda mo, sisip-sipin ni magnetiko. Yung nasa loob ng katawan mo. Pawahirapan ka niyan. Tanda mo, nakapatong lang sa yung posporo. Tanggalin mo lahat. Ubusin mo. Amin. Sige, tanggal. Ubos. Tanggal. Buong katawan. Lahat. Ubos pa. Hindi ka rin makakawala dyan basta-basta. Sinabi ko na sa'yo, sinelyuhan na kita. Huwag ka na babalik sa loob ng katawan niya. Ha? Tinatanong kita, huwag ka na babalik. Lalagyan kita ng krus at pa. Maniwala sa akin, liliyab yun. Ano mamili ka? Posporo o krus? Tanggalin mo. Lahat, ubusin mo. May nakatira dito sa loob ng bahay. Kasi yung pagpasok ko dito kanina, bago niyo ako kinuha, pagbukas ko ng pintuan, nakaramdam agad ako ng kakaibang pakaramdam na malamig. Tapos, nakita ko sa pangitain ko may babae. Siguro itong babae nito gusto siya. Hindi siya gusto yung gusto siyang alagaan yung katawan niya. Ubusin mo pa, meron pa. Marami, buong katawan. Pipi yata itong babae nito eh. Pero nakikita siya ng third eye ko at pinapakita ni magnetiko sa pangitain ko, babae daw to. Hindi magsisinungaling ang mga anghel ng Diyos. Babae daw to. Ito'y patay. Pero dito talaga siya nakatira sa loob ng bahay nito. Matagal na po. Matagal na siya rito. Opo, mayroon naman sinasabing talaga. May nakatira dito. Kaya lang mabait siya. Siguro, naingayin siya rito. O nainis siya rito. Kasi hindi naman kayo dito nakatira, di ba? Doon kayo nakatira sa ginagawa niyong bahay. Meron pa, konti na lang. Ubusin mo na. Sige, pagbibigyan kita. Hindi kita palalayasin dito dahil hindi naman nila ito bahay. Pero ang pakiusap ko lang, huwag mong gagambalayan mo nila. Pansamantala sila nakikira dito dahil pinapagawa yung bahay nila. Wala rin akong karapatan na palayasin kita basta-basta dito sa bahay nito. Hanggang walang utos ang may-ari ng bahay nito. Kung hindi ka naman nananakit, hindi rin kita pwedeng pakawalan. Huwag mong siyang subunutan ang buong katawan niya. Imay bulang ang bigay sa pwersa sa katawan niya. Ginagamit mong espiritu niya. Diniditik ko lang kung talagang tinatanggal mo. Magandang babae ito yung patay. Ewan ko bakit napagtripan niya to. Makulit kasi siya po. Hindi lahat ng bata makulit. Hindi lang to siguro. Type lang. Parang nausog niya lang.
Pagpasok ko kasi, bigla ako nakaramdam ng lamig sa loob ng bahay. Tapos, bigla pumasok sa pangitain ko, isang babae. Kaya nandito ko agad may babae dito. Ayun, sabi ko nga po, bakit ka ba inuubo? Hindi ka naman nilalagnat. Nawala na yung ng kapangyarihan ng anak. Uulitin ko sa'yo ha, palalayasin kita rito. Hindi kita palalayasin dito sa loob ng bahay kasi wala naman akong karapatan. Mamili ka. Ipagdarasal kita o mananatili ka rito. Papanalangin kita. Ha? Pero ako masusunod. Sa ayon sa gusto mo, pakitin kita sa langit. Alam ko naman patay ka. Tama na rito. Nakikitira lang sila. Naintindihan mo na? Naintindihan mo? Sa pangalan ni Jesus, magsasalita ka hindi. Wala na. Hindi na uminit yung palito. Wala na yung visa. Ibig sabihin, wala na yung lahat. Nalis na. Nakadikit na yung palito. Wala na. Oh. Wala na. Kanina sumisigaw yan. Tanggal na. Pagbibigyan kita ha. Kaya nga ng konting tubig lang gagawin ko holy water. Kalimutan ko yung holy water ko eh. May holy water dito po, pwede yan. O, pwede ho yun. Saglit lang to. Ay, ito. Ay, kala holy water to. Ano? Ito, pakiusap ko sa'yo ha. Huwag ka nang papasok dito ha. Sige. Kung ayaw mo pang umakit sa langit, wala akong magagawa. Pero tungkulin ko lang na palayasin kita dito sa loob ng katawan kasi hindi mo ito pag-aarit ha. Manahin ka na ha. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Pong Jesus Nazareno. Amen. Binabasbasan kita sa pangalan ng Kristo, sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Nazareno. Amen. Sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Siya inawa. Gising. Pera mo kamay. Wala labis, wala kulang. Tapos na tayo. Yung patay, ando na ulit sa taas. Nasa bahay nito. Yung mama ko tayo. Umalis na siya. Hindi ka pa nainita sa katawan mo? Pinagpapawisan ka na? Tanggalin mo na yung jacket mo. Wala na siya dyan sa loob ng katawan mo. Kaya ka nilalamig. Ako nga pinagpapawisan, no? Tagaktak na nga yung pawis ko. Ikaw nilalamig. Oo nga po. Alam mo ba po, pinainit. Patay yung ventilador, nakasarado lahat ng bintana. Pinainitan ko pa ng pinausok ko pa po, hindi man pinawisan. Wala. Eh, paano pagpapawisan yan? Eh, patay sa loob ng katawan niya. Wala na sinasabi sa akin yung mga anghel ng Diyos, oh. Wala na siya, pero yung patay daw nandiyan sa taas. Ayaw makit sa taas, ayaw makit sa langit, eh. Hinihintay ng Diyos, wala tayong magagawa. Ilutin ko na lang yung likuran niya at saka yung ulo niya para mawala. Ibababa ko na lang. Tapos, mamaya, pwede niyo na siya paliguan para mawala yung mga sakit niya sa katawan. Ayaw eh, ano kung magagawa? Eh, ayaw niya lumayas. Hindi naman natin siya pwedeng persayin. Pinawisan siya po. Ako nga pinagpapawisan eh. Salamat.